Kumusta mga ka-easy? Welcome po sa another episode ng Cook Easy. At dahil mainit ang panahon ngayon, ay gagawa tayo ng homemade ice cream. Tara at silipin natin ang mga gagamitin nating rekado. Isang mangga, isang all-purpose cream, at isang condensed milk. Simulan natin sa paglalagay sa freezer ng all-purpose cream at condensed milk for 1 hour. After 1 hour, ilagay natin sa ating bowl ang all-purpose cream. Actually, isa lang po ang ginamit naming all-purpose cream dito, pero mas maganda at advisable po na dalawa ang gamitin yung all-purpose cream para mas makrema ang inyong ice cream. Para po sa ating presentation ay gumamit po kami ng hand mixer, pero kung hindi naman po ito available, ay pwede naman kayong gumamit ng whisk. I-mix po natin mabuti ang ating all-purpose cream hanggang sa mapansin po natin na dumodoble na ang kanyang sukat or nagso-soft peak na siya. Next stop ay bubuksan na po natin at idadagdag na po natin ang ating condensed milk. Maigi po nating i-mix ulit ang ating condensed milk sa ating all-purpose cream. Ngayon naman po ay hihiwain na natin ang ating mangga. Pagkatapos ay i-mash po natin ang ating mangga upang hindi po tayo mahirapang ihalo siya sa ating all-purpose cream at condensed milk. Siguraduhin po natin na totally mashed ang ating mangga para lumasa po siya sa ating ice cream. Ngayon po ay ihalo na natin ang ating mangga sa ating pinaghalong all-purpose cream at condensed milk. Siguraduhin po natin na ma-mix po natin sila at kukulay yung mangga sa ating all-purpose cream at condensed milk. Kung nais po natin na mas makulay pa o mas kumulay pa ang ating ice cream, ay pwede tayong magdagdag ng food coloring. Ang estimated budget natin sa ating homemade ice cream sa episode na ito ay nasa 120 pesos lang. Kaya
affordable siya and recommended lalo na sa mga gustong mag-ice cream pero syempre nagtitipid din sa budget. Ngayon po ay handa na tayong isalin sa isang container ang ating ginawang homemade ice cream. At ngayon po ay ilalagay na po natin siya sa freezer for 1 to 2 days. 2 days later. There you go! Nakagawa na po tayo ng ating homemade ice cream. Maraming salamat po sa panonood sa aming video. And if you do like this video, please click the subscribe button and also share it to your friends by clicking the share button. And kung gusto niyo po maging updated sa mga susunod pa naming uploads sa aming channel, you can also click the bell button. Maraming salamat po sa panonood ng Cook Easy at mabuhay po tayong lahat.